natin siyang pakawalan mga kasyokoy. Kung nakuha natin ngayon, sukit. Isang malaki. Isang pusit. M-Random TV. Good morning kasyokoy! Tara tayo mag-grow! Natin si Janong. Hindi natin makita yung daanan. Pakitandaan. Dilim. Lakas ng agos. Nakakawawa tayo dito. Salang na lang ako sa mukha ng mga tubig. Talagang malubak dito sa dagat. Malubak yung daanan. Palabas pa lang ang araw. Dito na kami sa Pasabing! Magliliwanag pa lang mga kasyokoy! Woo! Kaya palabas pa lang ang araw. Mamaya pa siguro ako isang oras pa. Yon! Kita nyo maraming ilaw na yon. Luka Palaminos. Di pa ako nakakarating dyan. Hanggang dito lang ako. Ito po mga kasyokoy, medyo madilim pa. Pero kailangan namin agahan kasi ang lalaki ng alon. Tapos malamig pa. Wow. Po mga kasyokoy, nakikita nyo naman yung alon sa likod doon, lalaki. Hindi ko alam kung makakauwi pa kami. Takot mo hanggang tuhod lang. Yung takot ko. Di lang hanggang tuhod. Hanggang balikat na. Pag yan umabot sa ulo, mga atake ka. Ay hindi. Ay, lalaki ng alon. Haba! Malapit na. Makakita natin. Karakatak ba yan? Kala ko sap-sap eh. Ang lalaki.
Good morning guys. Dito tayo sa Pasabing. So ngayon, meron tayong maliit na pawikan. Hindi natin siya pwedeng iuwi. Kailangan natin siya makawalan. Yan siya mga kasokoy. Yan. Kailangan natin siya pakawalan mga kasokoy. Hindi natin siya pwedeng panin. Pakawalan lang natin siya. Pakawalan natin siya kasokoy. Para siya ay lumakpa at magpaparami pa. Pakakawalan lang natin siya mga kasokoy. Saglit. Yun na lang, mga alabas ka na. Yun na. Yun na siya. Okay. Mission complete. Pakawalan na natin yung pawikan. For more videos, and new video, please subscribe our YouTube channel. and click the notification bell to notify for new video. Thank you for watching Emerald TV. TV.